Anong gusto niya? Ang gusto niya ay mapabinyagan ang kanyang 6 na buwang gulang na sanggol. Aba, wish granted. Sana daw ay magkaroon siya ng hearing aid. Hearing din na kami! May wish tayo. Sana may pasyal ko ang mga anak ko sa isang amusement park para sumayang Pasko nila. Ang wish naman ni Rowel de los Reyes. Ang wish ko po, sana mabigyan ako ng electric fan para sa aming chapel na mahal na San Isidro Labrador. Sana makanood ang aking ina ng unang hirit. Sa unang hirit, unang-unang ka. Sa unang hirit, sa bisyong totoo ang gasa. Sa unang hirit, ang saya-saya. Sa unang hirit, unang hirit, unang hirit, magmulat ka! Samantala, patay ang 3 lalaki matapos pagbabarlin ng mga salaring nakamotorsiklo sa Quezon City. Ang isa sa mga biktima, dati na raw nakulong dahil sa droga. At narito ang unang balita ni James Agustin. Nakahiga sa kalsada si Juby Largo. Nakasubsob naman sa dikalayuan ng kapitbahay niya si Alias Mano. Dead on the spot ang dalawa. Matapos pagbabarilin sa barangay Commonwealth, Quezon City kagabi, ang isa pang biktima na si Lloyd Herbert Agukay. Nakatakbo pa sa loob ng bahay at nakapagtago. Naisugod siya sa ospital, pero binawian ng buhay. Yung mga biktima po natin ay nakatayo lang doon sa lugar, tapos biglang dumating yung mga suspek at bigla silang pinagbabaril. Natatakot magsalita yung mga kapitbahay. Kaya, may maraming nakakita pero walang magsalita kung sino yung mga suspek na namaril. Sa investigasyon ng batasan pulis, 3 lalaki ang salari. Lahat ay nakasuot ng helmet at nakasakay sa isang motorsiklo. Hindi pa malinaw ang motibo sa krimen. Pero isa sa mga biktima, dati nang nasangkot sa droga. Yung isa pong victim natin ay na si Aguhay, yung biktima na nabaril din. Kalalaya lang na may kaugnayan sa droga nitong last April 2019. Nakuha ng sokong 11 basyo ng bala sa lugar. Itong unang balita sa Quezon City, James Agustin reporting. Patuloy na nananawagan ng tulong ang mga kababayan natin na apektuhan ng Bagyong Ursula sa iba't ibang bahagi ng Eastern Samar at Tacloban. At live mula sa Tacloban City sa Leyte, may unang balita, si Bam Alegre. Bam, kumusta na ang lagay na panahon ngayon dyan? Mas okay na rin ba ngayon? Aris, good morning, 6 a.m. No? Medyo maliwalas na yung nakikita na natin na yung sunrise pero makalimlim pa rin at nagpapatuloy yung pag-ambon. At... ikwento ko lang dito yung na-experience natin dito sa may Eastern Samar. Ayon sa mga residente, nagkaroon daw ng storm surge nung kasagsagan ng landfall kahapon. At isang grupo ng bahay, hindi bababa sa 20 ang nakaranas ng na ma-wash out yung kanilang mga bahay. Kaya ito yung nakwento natin kanina, may mga evacuees na maagang bumalik. Pero pagbalik nila sa kanilang lugar ay nasira na kanilang mga bahay. Itong storm surge daw na ito mula sa dagat ay ang description nila is lampasta o raw yung wave. At talagang wala halos natira doon sa mga bahay. Yung isa nakita natin, toilet na lang yung natira. At yung bahay nandun sa kabilang side, nagpasirko-sirko na. Ang ating mga evacuees after ng landfall, sa particular na bayan ng Hernani, merong hindi bababa sa 1,200 na mga pamilya yung nag-relocate. So hindi to lahat sa evacuation centers, meron ding mga nag-relocate sa mga kamag-anak at sa ilang mga private homes na matitibay. Pero overall, 1,200 yung bilang na yan at agad nagsibalikan yan. No? Kahit na hindi pa naman talaga ganun ka-stable yung panahon, may pag-ambon pa rin. Ayon naman sa Office of the Governor, meron isang casualty sa Abuyog, Leyte. Sad news for this Christmas. At, pero nananatili pa rin ang accessibility sa mga main thoroughfares ng Leyte at Samar. At nanawagan din ang Christmas wish, no? Belated Christmas wish or maybe New Year's wish na rin ng ilang mga naapektuhan ng Bagyong Ursula yung construction supply sana para sa kanilang mga bahay provided na ma-determine na safe muling bumalik dun sa mga bahay na naapektuhan ng Bagyong Ursula. Yan ang latest mula rito sa Tacloban City. Balik sa'yo, Maris. Oo, Bam, yung binanggit mo na nagkaroon pala ng storm surge din dyan sa lugar na yan, wala namang napahamak o nasaktan dun sa naturang daluyong na ito. Yes, zero casualty dito sa bayan ng Hernani kasi nung bumabayo na yung malakas na hangin at ulan na dala ng Bagyong Ursula, sila ay nagsilikas na sa higher ground, no? Dahil most of them really are traumatized pa sa Bagyong Yolanda. Pero ayun nga, as it is, wala na silang bahay na uwian yung sa mga naapektuhan ng daluyong. Oo. Bama, napansin namin din yung video, no, na talagang antindi rin at ang lawak din nung naging pinsala. Doon sa mga nakausap mo na, syempre, Tacloban yan eh, gaano kalakas daw itong bagyong ito kung ikukumpara doon sa Bagyong Yolanda na tumama rin sa kanila, Bam? Okay, not as strong, no? Kasi ang description nila is, nung Bagyong Yolanda, yung susubukan mong tumayo in the middle of the storm to counter it, hindi mo na talaga magagawa ng Bagyong Yolanda. Hindi ka na makakatayo at all. So, sobrang lakas. Pero it evoked memories dahil yung talagang ano siya, delubyo yung dating niya. No, naglandfall, malakas yung hangin, malakas yung ulan. So, yung kanilang mga traumatic experience ay nababalik. Yung ating driver, si Kuya Abet, sabi niya sa akin, habang nagda-drive na siya, na naalala niya yung Yolanda nung binabayo kami sa loob ng sasakyan. So ano siya, hindi siya ganong kalakas, pero of course, hindi natin mayaalis sa kanila yung ganong mga alaala. At huli na lang, Bam, nabanggit mo kanina, no, na kailangan ng mga construction supplies para doon sa mga nawala ng mga tahanan. Bukod dito, ano pa yung mga pangangailangan ngayon dyan ng mga residente? 1,200 families yung mga nasa evacuation center pa rin, Bam. Nakausap natin mga rescue teams, may mga food packs naman naka-preposition. If sakali may mga generous, would, useful pa rin daw yung medicines, and of course clean water and additional food packs won't hurt. No? It's lalo na yung marami sa kanila hindi naman nakaranas ng Noche Buena, Maris. Maraming salamat at patuloy kayong mag-iingat dyan, Bam Alegre. Para sa iba pang update sa Bagyong Ursula na inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong weekend, nasa PAGASA Headquarters si Von Aquino. Von, anong latest kay Ursula? Ivan, bahagyang bumagal ang Bagyong Ursula at nakatawid na ito ng kalupaan patungong West Philippine Sea. Base sa Severe Weather Bulletin ng PAGASA, as of 4 a.m. ngayong araw, namata ng sentro ng Bagyong Ursula sa layong 155 kilometers northwest ng Coron, Palawan. Mayroon itong lakas ng hangin na umaabot sa 130 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na 160 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo west-northwest sa bilis na 15 kilometers per hour. Sa ngayon, nakataas ang signal number 2 sa Calamian Islands, kabilang na ang Coron, Culion at Busuanga. Signal number 1 naman sa Bataan, Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kabilang na ang Lubang Island at nalalabing bahagi ng extreme northern Palawan. Inaasahan namang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Ursula Sabado na umaga. Ivan, ngayon ay makakapanayam natin ang PAGASA weather forecaster na si Mr. Raymond Ordinario. Magandang umaga, sir. Magandang umaga rin naman. Sir, ngayon nakatawid na po ng kalupaan itong Bagyong Ursula. Ano po yung inaasahan natin magiging panahon sa Metro Manila at doon sa Bicol Region at Eastern Visayas? So sa nga, habang lumalayo ito ng kalupaan itong Bagyong si Ursula, inaasahan na natin na magkakaroon ng improved weather condition dito nga sa Metro Manila at parts of western section of Southern Luzon. Samantalang dyan naman sa Bicol Region at Eastern Visayas nga ay maganda ng panahon ang ating inaasahan o maliwari sa panahon na ating inaasahan at may mga chances na laman ng mga isolated rain showers or thunderstorm. Okay. Sir, saan pa pong mga lugar yung hindi pa ligtas maglayag? So sa ngayon nga, yung mga areas na laman na nasa ilalim ng ating tropical cyclone wind signal number 2 at 1 or dito nga sa may area nga ng western section of Southern Luzon at dito sa may Mindoro provinces kasama na ang Palawan area. Ito na lamang yung mga hindi paligtas bumiyahe. Ngunit inaabisuhan din natin yung ating mga kababayan nga dyan naman sa extreme northern Luzon na meron tayong inaasahan nga na posibleng pagbugso ng malakas na hangin dahil sa inaasahan natin na papalapit na amihan. Sir, bago po magtapos itong taon, may nakikita pa po ba tayong weather disturbances na papasok sa PAR? So sa ngayon, within the next 2 to 3 days, wala naman tayo nakikita na low pressure area o weather disturbance na pwede maging bagyo na pumasok o mabuo dito sa ating Philippine Area of Responsibility. Ibig sabihin ito, lumiliit na yung tsansa na magkaroon pa tayo ng bagyo bago matapos ang taong 2019. Okay, maraming salamat po, Mr. Raymond Ordinario, PAGASA Weather Forecaster. At yan muna ang latest mula rito sa PAGASA. Balik sa iyo, Ivan. Maraming salamat, Von Aquino. Salamat. Arestado sa bypass operation sa Pasay ang isang dating sexy star dahil sa pagbebenta umano ng shabu. Yan ang unang balita ni Von Aquino. These drugs will just, kumbaga, ilalayo lang kayo sa pamilya ninyo. Diba? Instead of your spending your time together with your loved one, di ba? Malilibang ka dito sa droga na yan, na parating hindi mo alam kung bakit hinahanap ng katawan mo, hindi ko alam. Naluluha habang ikinukwento ng dating aktres na si Jenny Roa o Jennifer Keelskard sa tunay na buhay ang naging masamang epekto sa kanya ng droga. Ito'y matapos siyang maaresto ng Pasay City Police Station Drug Enforcement Unit sa buy-bust operation sa Eusebio Street, Pasay sa mismong araw pa ng Pasko. Ayon sa SDU, nabilhan si Keelskard ng 300 pisong halaga ng shabu. Kasama niyang naaresto ang kasabot umano niyang si Norman Villa na nag-abot daw kay Keelskard ng ibinibentang droga. Garapalan yung pagbenta nila. Kita ng mga bata, matanda, yung parang walang iniilagan. Ginagawa nila parang kaya hindi na lang yung pinagbabawal na gamot, ma'am. 4 na sachet na suspected shabu ang nakumpiska sa mga suspect, pero itinanggi nilang nagbebenta sila. May nakuha po talaga sa akin na maliit, na ganito yung talagang as in maliit. Kasi ma'am, I have my own reasons, parang gusto kong pumayat, di ba? Kaya kailangan kong gumamit. So hindi ko po pwede magbenta kasi I'm with somebody. Meron po akong karelasyon na seryosong tao na may edad na, na napaka-formal, para sabihin na lang nagbebenta ako. Humingi po ako ng barya sa kanya. Ngayon, nung time na bibigyan niya ako, nagsidating po yung mga kapulisan. Nakilala noong 90s si Jenny Roa bilang isang sexy star na bumida rin sa iba pang pelikula kasama ang mga sikat na aktor. Bumangga ang isang SUV sa gutter ng Welcome Rotonda sa Quezon City. Wasak ang harapang bahagi ng sasakyan, gayon din ang kaliwang gulong at pintuan sa driver's seat. Base sa investigasyon, self-accident ang nangyari. Maswerteng gumana naman ang airbag ng SUV. Dinala na sa pinakamalapit na pagamutan ang mga nasaktang sakay ng SUV. Sa Batangas Port, nagpasko, pero sana raw hindi na roon abutan pa ng bagong taon ang mga pasaherong ilang araw ng stranded. Live mula sa Batangas City, may unang balita, si Cecil Villarosa. Cecil, may balita na ba kung kailan pwede na ulit silang bumiyahe? Batay doon sa ating pinakuling pakikipag-ugnayan, Mariz, sa Philippine Coast Guard, ay hindi pa papayagan muna na bumiyahe ito mga barko dito sa Batangas City dahil batay doon sa ipinalabas na huling weather bulletin ng PAGASA ay nasa ilalim pa ng signal number 1 itong lalawigan ng Batangas. Nakadepende raw doon sa magiging ipapalabas sa susunod na weather bulletin ng PAGASA kung aalisin ang signal number dito sa Batangas ay maaring payagan ng makabiyahe ang mga barko, pero dapat daw doon sa destinasyon na pupuntahan ng barko, wala na rin yung storm signal para payagan ng makabiyahe yung mga barko mula nga dito. At samantala, umulan man at umaraw, pero yung mga pasahero na ilang araw na naghihintay sa labas nitong Batangas Port ayaw nang magpa-evacuate. Kahapon, ang lokal na pamahalaan ng Batangas City ay naghayag ng kahandaan na ilipat sila pansamantala sa isang evacuation center. Kahapon kasi ay naranasan ang panakalaka at may kalakasang pagbuhos ng ulan, pero hindi natinag sa kanilang kinaroroonan ang mga nagbabakasakaling pasahero. Kanya-kanya sila ng diskarte kung paano nila poprotektahan ang sarili at ang mga gamit na mabasa ng ulan, gaya ng mga pasaherong ito na nagisiksikan sa isang tolda. Pagsapit ng gabi, doon na rin sila sa tolda na natili at nagpahinga. Pinagpatong-patong na karton ang kanilang hinigaan para ang lamig ng semento na nabasa ng ulan hindi nila maramdaman. Pasalamat daw sila sa mga nagmalasakit na vendor na nagbigay ng mga karton. Ang kanila na lamang daw apela, maabutan din sila ng pagkain dahil paubos na raw ang kanilang budget dahil nga sa ilang araw na pagkakastranded. Ang bumuhay po sa amin dito ay itlog, kape, tapos turon, Habang umuulan, kumakain kami ng lumpia. Kung bukas po may biyahe, hindi na po kami aalis. So mas mabuti na po dito kahit papaano kami po ang unang babiyahe. Ang lagay naman ng panahon, Maris, dito sa Batangas City kung saan nga naroon itong Batangas Pier ay unti-unti nang bumubuti ang lagay ng panahon. Hindi na ganoon kabigat ang ulap at magmula kaninang hating gabi ay hindi na naranasan ang pag-ulan. At live mula dito sa Batangas Pier. Balik sa inyo, Mariz. Oo, pero ang problema kung hanggat hindi pa nalilift nga yung signal number 1 sa Batangas at ganun din sa kanilang pupuntahan, eh talagang hindi sila papayagan. In the meantime, meron bang assistance like sinabi mo, nagkukulang na yung kanilang pagkain, nauubos na yung kanilang supply? Meron bang posibleng mga food supply na pwedeng ibigay na tulong sa kanila itong pamanuan ng port o di kaya yung shipping lines na kung saan bumili sila ng mga tickets? Cecil? Nakausap natin, Mariz, ang local DRRMO ng Batangas City. For the first 24 hours, pagka-stranded ang mga pasahero, ang may accountability sa kanila o may responsibilidad ay ang mga shipping line, ng ATA, ang ATI o ang PPA. Pero dahil lumagpas na nga yung 24 hours, pumasok na ang lokal na pamahalaan. At ngayong araw daw ay magpapadala sila ng dagdag na pagkain. Pati na yung Philippine Red Cross ay magdadala rin ng dagdag na pagkain. Yung ATI na raw ang mga ngasiwa para mahatira ng pagkain maging yung mga pasahero na naririto sa labas nga ng Batangas Port, Mariz. Yung iba naman na talagang wala totally na pumunta doon sa evacuation center na ino-offer sa kanila. Ano ba ang problema doon, Cecil? Kung bakit ayaw nilang pumunta pa doon, malayo ba? Or meron bang mga supply din doon kung sakasakali? Ayaw na nila, Mariz, na iwan yung kanilang pila para kung sakasakali daw na magbalik na sa biyahe ngayong araw itong mga barko, una raw sila sa pila at mabilis na silang makakauwi sa kanilang probinsya. Kasi bukod doon sa naudlot na nga yung kanilang pagdiriwang sana ng Pasko sa kanilang mga lalawigan, nag-aalala na rin sila dahil yung kanila daw mga lugar na uuwian kasama raw sa mga naapektuhan ng Bagyong Ursula. Oh, in the meantime, sa ngayon ba marami-rami pa rin o may mga nagdadatingan pa rin mga pasahero? Meron pa rin, Mariz, may mga bus pa rin na dumarating at nagtatangkang magbaba ng mga pasahero dito sa loob ng Batangas Port. Pero hindi na sila, hinaharang na sila dito sa gate pa lamang ng Batangas Port at hindi na nga pinapayagan na magbaba ng pasahero. Saka lamang daw magre-resume yung pag-accommodate ng mga pasahero sa loob nitong Batangas Port Terminal kapag na-lift na ang storm signal. Kasi sa loob din, Mariz, ng Batangas Port, dalawang terminal ang naririto, may mga okupado na rin yan ng daang-daang mga pasahero na ilang araw nang nananatili dito nga sa loob ng terminal ng Batangas Pier. Maraming salamat sa iyong ulat, Cecil Villarosa. Silipin naman natin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway. Live mula sa NLEX, may unang balita si James Agustin. James, matindi na ba ang traffic, lalo na yung mga paluwas? Ivan, yung mga kapuso natin motorista na pabalik dito sa Metro Manila. James? Pabalikan po natin mamaya ang ulat na yan ni James Agustin mula sa NLEX. Samantala sa ibang balita, nilooban ng 3 armadong lalaki ng isang convenience store sa Binyan, Laguna. Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagdating ng mga nakahood na salarin. Maya-maya, bigla nilang tinutukan ng barilang gwardiya ng store. Sinunggaban ng gwardyang lalaki saka sinubukang agawin ang baril ito pero dumating ang 2 armado pang kasamahan ng lalaki. Doon na kumaripas ang takbo palayo ang gwardya. Dahilan kaya malaya ng nalimas ng mga salarin ang kita ng tindahan at nakatakas po sila. May persons of interest naman na ang pulisya. Stranded pa rin ang mahigit 100 pasahero sa Araneta City Bus Station at live mula sa Quezon City. May unang balita si Darlene Tay. Darlene, may balita na ba kung kailan sila makakabiyahe itong mga pasaherong ito? Maris, sa ngayon ay wala pa rin balita kung kailan makakabiyahe yung mga stranded na pasahero dito. Yung ilan sa kanila, 2 o 3 araw na nagpapalipas ng araw dito at marami sa kanila dito na nagpasko. Matapos ang mahigit 20 taon, ngayon lang sana makakapiling ulit ni Ginang Lori ang kanyang nanay sa Roxas City. Pero naantala pa yan ng Bagyong Ursula. Ikatlong araw na nila ngayong stranded dito sa Araneta City Bus Station. Hanggang ngayon nandito pa rin kami. Hindi ko alam kung makakaalis kami mamaya o ano. Dito na sila inabutan ng Noche Buena at nagpalipas ng Pasko. Malungkot kasi inaasahan ng mama kung makakauwi kami ng Pasko kasi 19 na ang edad niya. Ngayon lang kami magsama sa Pasko. Eh, hindi din naman natuloy. Dahil sa Bagyong Ursula, mula noong Martes, kansilado ang mga biyaheng tawid dagat gaya ng mga papunta sa Masbate, Iloilo at Samar. Ayon sa pamunuan ng Araneta City Bus Station, 116 na pasahero ang stranded dito. Pero hindi pa raw kasama sa bilang na yan ang mga hindi pa nakakabili ng tiket. Tumigil kasing magbenta ang ilang bus company noong bisperas ng Pasko. Si Salvacion, pinalipas na lang ang Pasko na natulog dito sa sahig ng bus station. Nag-aalala rin siya sa lagay ng kanyang pamilyang hindi niya nakasama noong Pasko. Wala din kontak dun sa amin kasi bagyo nga, walang signal, brownout, walang kuryente. Hiling ng mga pasahero, sana ay gumanda na ang panahon para makahabol sila sa bagong taon. Maris, sa ngayon ay meron pa rin mga bagong pasahero na nagsisidatingan dito sa Araneta City Bus Station. Yung ilan sa kanila, alam na walang biyahe. Pero dahil sa kagustuhang makauwi, ay nagbabaka sakali sila at naghihintay ngayon dito. Habang wala pang anunsyo kung kailan magkakabiyahe ulit. Yan muna yung latest mula dito sa Cubao, Quezon City. Balik sa'yo, Maris. Darlene, padagdag yung mga pasahero dyan. Kumusta naman yung may mga assistance ba na binibigay sa kanila? Kasi gaya nga ng sinabi mo, yung iba, 2 days nang nariyan. At syempre, for the sake of Christmas, meron bang assistance na maibigay man lang sa kanila dyan? Maris, tinanong ko yung mga pasahero kanina na 2 o 3 araw nang nandito pero ang sabi nila, kahapon lang daw nagbigay ng pagkain dito at 1 beses lang para lang mairaos yung Pasko. Maris. Wala na silang balak pang umalis muna habang ganito nga yung sitwasyon. Nakataas pa rin yung signal numbers sa ilang mga lugar kung saan tatawid nga ng dagat yung kanilang mga sasakyan sana, Darlene. Maris, yung mga nakausap ko at least ay walang balak umuwi. Yung ilan sa kanila malapit lang naman yung tinitirahan dito sa Cubao. Yung iba, Quezon City lang, taga Valenzuela, Makati, ganyan. Pero wala silang balak umuwi dahil sa kagustuhan nga nila na makauwi sa kanilang mga probinsya. Eh talagang naghihintay sila at nagbabaka sakali na anytime sana ay makasakay sila ng bus. Maris. Alright, kaisa tayo sa panalangin na bumuti na ang lagay ng panahon at magkasama-sama na yung mga pamilya na, especially yung mga stranded dyan sa Araneta City Bus Station. Maraming salamat sa iyo, Darlene Kai. Balikan natin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway. Live mula sa NLEX, may unang balita si James Agustin. James, kumusta ba ang traffic lalo ng mga paluwas? Ivan, maluwag pa yung daloy ng trapiko approaching Bocaue Toll Plaza para sa mga kapuso natin. Napabalik dito sa Metro Manila na galing naman sa mga probinsya sa norte pero may pila na ng mga sasakyan doon sa Toll Plaza. 34 collection points na nakabukas dyan sa Bocaue Toll Plaza pero bubuksan lahat ng 60 collection points hanggang mamayang hapon. Ayon sa pamunuan ng NLEX, hanggang hating gabi kanina ay marami ng bumiyahe pabalik sa Metro Manila. Sa papunta naman sa mga probinsya sa norte tulad ng Bulacan at Pampanga, ay may pila na rin ng mga sasakyan dyan sa Balintawak Toll Plaza at sa katunayan mahaba-haba yung pila ng mga sasakyan dyan. Pero moving naman yan sa mga oras na ito. Kanina ay nagkaroon ng aksidente sa area ng Mexico northbound. Isa rin sa minomonitor ngayon ay ang Mindanao Toll Plaza. Yung gawing kanan ng inyong screen ay papasok dyan sa NLEX habang yung kaliwa naman yung mga sasakyan na galing NLEX na patungo naman sa Quezon City. Sa mga motorista na merong katanungan, ay maaaring bisitahin po yung Facebook at Twitter account ng NLEX o di kaya naman po tumawag sa kanilang hotline sa numerong 135000. Yan muna yung latest, balik sa Ivan. So James, yung nakikita natin hindi pa bumubuo, wala pa yung dagsa ng volume ng mga sasakyan na babalik ng Metro Manila? Ang sinasabi sa atin, Ivan, itong pamunuan ng NLEX base doon sa monitoring nila ay nagsimula yung pagdagsa nitong mga bumalik sa Metro Manila mga pasado alas 5 kahapon hanggang hating gabi raw. Pero ngayon, base sa nakikita natin dito sa command center nila ay maluwag pa naman talaga yung approaching nitong Bocaue Toll Plaza. Pero ang meron ngayong build-up talaga ay yung mga sasakyan na galing sa Metro Manila na papasok dito sa NLEX, partikular doon sa Balintawak Toll Plaza. Ivan. Alright. Maraming salamat, James Agustin. Magandang umaga. Na biktima ng basag kotse gang ang pamilya ni Barbie Forteza sa Quezon City. Sa video ng nobyo ni Barbie na si Jack Roberto, ikinuwento na aktres at kanyang ina ang insidente. Nangyari raw ito noong December 21 sa Tomas Morato, Quezon City. Napansin daw ni Barbie na basag na ang salamin ng sasakyan. Nawawala rin daw ang bag ng kanyang ina. Ayon sa otoridad, madalas sa mga kaso ng basag kotse sa lugar dahil hindi gumagana ang CCTV doon. Isang patay sa sunog sa Cebu City. Apat na bahay ang nadamay sa sunog na sumiklab daw dahil sa problema sa kable ng kuryente. Tumagal ng mahigit isang oras ang sunog bago ito naapula. Nasa 30,000 piso ang halaga ng pinsala. Sugatan ang 19 na pasahero matapos mahulog sa kanal ang sinasakyan nilang bus sa Bago City, Negros Occidental. Papuntang Canlaon City ang bus ng maaksidente. Depensa ng inarestong driver na si Ulyo Talatag, hindi niya makita ng mabuti ang daan dahil sa lakas ng ulan, kaya nawalan siya ng kontrol. Nadala na sa ospital ang mga biktima. Nagbigay na ng tulong pinansyal ang pamunuan ng bus. Sa Lawag City, sugatan ang isang babaeng tumawid sa pedestrian lane matapos mabangga ng motorsiklo. Tumama sa semento, tagtamo ng bukol at sugat sa ulo si Telma Palisok. Depensa ng sugatan ding rider si Abraham Carino, biglang tumawid ang biktima kaya nabangga niya ito. Ang ulat panahon ng tunay na weather forecaster. Nathaniel Mantani Cruz. Alamin natin ang latest sa Bagyong Ursula mula sa ating tunay na weather forecaster, si Mantani. Mantani. Salamat, Susan. Mga puso, nasa may West Philippine Sea na po yung Bagyong Ursula at nakita ang mata ng bagyo sa layong 155 kilometers dyan sa may northwest ng Coron, Palawan at papalayo na ang bagyo at posibleng kung hindi magbabago yung bilis ito, nasa labas na yan ang Philippine Area of Responsibility sa madaling araw ng Sabado. Pero may mga tsansa pa rin mga pag-ulan, mga kapuso. Ngayong araw, dito sa may Mindoro, dyan sa may Palawan, may mga pag-ulan pa rin. At maging dito sa ilang bahagi ng Luzon, umaga pa lamang makikita nyo, Bicol Region, Aurora, Quezon, may ulan na. Pero sa hapon, buong Pilipinas makakaranas sa mga thunderstorm, Northern Central Luzon, Southern Luzon, buong Visayas at maging dyan sa may Mindanao. At mga kapuso, may mga malalakas sa thunderstorm na pwede pa rin magdulot ng mga pagbaha. Susan? Mang Tani, 7 beses nang naglandfall yung Bagyong Ursula. Pero bakit hindi ito humina? Well, unang-una, Susan, tingnan natin yung mga dinaanan ng sentro ng bagyo dito sa may Samar, Leyte, dito sa mga isla ng Biliran, dyan sa may northern tip ng Panay Island, hanggang dito sa may Mindoro. So, hindi masyadong malalaking landmass yung dinaanan niya at makikita natin na pagtama niya doon sa Lucalupaan, dumadaan uli yan sa tubig. So, nakakakuha pa rin yan ng mga moisture na siya nagpapalakas sa bagyo. Hindi katulad kapag ang bagyo tumama sa Luzon, Susan, oras ang binibilang at wala siyang nakukuhanan ng moisture na siya nagbibigay ng lakas sa kanya. At may mga malalaking bundok kasi sa Luzon, talagang humihina yung bagyo. So, sa mga dinaanan niya, maliliit na isla at nasa tubig kaya nakakabawi ng lakas yan. At pangalawa, Susan, pinakamahalaga, wala tayong northeast monsoon sa mga oras na ito at yun sana yung magpapahina sa bagyo at tutulong habang ito ay naglalandfall. So, galing sa silangan ng easterlies yung hangin kaya tuloy-tuloy yung supply ng moisture. Kaya mga kapuso, Susan, kahit po ilang beses naglandfall yung bagyo, hindi pa rin napahinayan ng mga isla. At yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News. Mga nawasak na bahay at matinding baha. Ganyan ang Pasko ng ilan nating kababayang hinagupit ng Bagyong Ursula. Narito ang unang balita. Malakas na hangin at ulan ng gumising sa maraming residente sa Roxas City sa Capiz sa araw ng Pasko. Nalubog sa abot-tuhod na baha ang ilang lugar sa lungsod. Nawasak din ang maraming bahay, karamihan sa mga bubong na tuklap. Hindi rin nakaligtas sa pinsala maging ang ilang establishmento, gasolinahan at ang Kapitolyo ng probinsya ng Capiz. Halos natumba naman ang mga puno na ito sa Sibuyan Island Romblon. Dahil dyan pinatay na ang supply ng kuryente sa lugar. Nakalikas naman ang mga residente na sa covered court ng bayan, nagpalipas ng Pasko. Ganyan din ang naranasan sa Nauhan, Oriental Mindoro. Pinatay din ang supply ng kuryente sa lugar. Dahil ayon sa ilang residente, halos matumba na ang mga poste sa bayan. Matindi rin ang pinsala ng bagyo sa Occidental Mindoro. Halos zero visibility sa mga kalsada. Ang mga residenteng ito naman, walang nagawa kundi masdan ang lakas ng hangin at ulan. Tinangay pa ang isang parol, papasok sa kanilang bahay. Hanggang binti naman ang bahang iniwan ng bagyo sa Paki, Laguna. Bukod kasi sa pag-apaw ng mga ilog, may mga bumara ring basura sa mga kanal. Para sa Unang Balita, James Agustin reporting. Salamat, Suzy. Dahil sa Bagyong Ursula, maraming pasahero pa rin na stranded at umaasa mga kabiyahe na sa Araneta City Bus Station. At live mula sa Quezon City, may unang balita si Darlene Kai. Darlene. Mariz, mahigit 100 pasahero yung stranded pa rin dito sa Araneta City Bus Station dahil nga kansilado pa rin yung ilang biyahe ng mga bus na tawid dagat dahil sa Bagyong Ursula. Yan yung mga biyahe na papuntang Masbate, Samar, Iloilo, Antique at iba pa. Kanina kunento ko na mayroong mga pasahero na ilang araw na nandito. Pangalawa o pangatlong araw na nila at dito na sila nagpalipas o nagpalipas ng Pasko. Meron naman nakakarating lang at isa nga sa kanila ito si Sir Oliver na papuntang Antique. Sir, ano po ba ang sabi sa inyo? Ang sabi po kanina ay baka bukas pa po yung alis ng Alps. Maka-open sila bukas. Kasi ngayon daw, wala kuya no? Walang biyahe ngayon ano? Wala pong biyahe ngayon daw. Pero ang priority po bukas ng Alps na bus ay ang mga may ticket na at saka yung mga na-stranded na ng ilang araw. Yung... Kayo sir, kabibili nyo lang po ng ticket, tama po? Actually, may ticket na po kami. Nakabooking na po kami ang matagal na po. Kaya kami pumunta dito, maaga pa. Galing kami Quezon Province po ay. Ang hinabol po namin kasi yung, yung biyahe sana. Kaso, hindi po kami na-inform ng office. At saka wala rin kaming idea. Kaya po kami na-stranded dito. At saka baka bukas pa po kami. Bakit ba sana po kayo uuwi, sir, ng Antique? Kasi po habulin po sana namin yung New Year po namin at saka yung 88th birthday ng tatay ko po. Yun po sana, mag-reunion po sana kami sa bahay. Ay. Sir, paano po pagka hindi pa rin nagkabiyahe ngayong araw? Ano pong balak po ninyo? Yun po ang problema namin at hindi lang po namin problema ngayon kasi mas marami pong may problema. Kaya yun ang pinagdadasal po namin sana na baka makabiyahe na. Para, siyempre, dami pong gastos. Yun ang pong problema namin. Pero hintay-hintay muna, sir, no? Opo, baka may information pa mamaya, ma'am, na baka makabiyahe bukas or mamaya. Check po ulit. Okay, maraming salamat po, sir. Ingat po kayo. Kagaya nga nung sinabi ni Sir Oliver, marami pa doon sa loob yung mga stranded, yung ilan sa kanila, pangalawa o pangatlong araw na naghihintay dito sa bus station. Wala pa rin kasing balita kung kailan magkakaroon ng biyahe dahil nga sa sama ng panahon. Doon sa tala ng Araneta City Bus Station o ng pamunuan, itong bus station as of yesterday ng hapon ay 116 yung stranded na pasahero. Pero hindi pa dumadagdag sa bilang na yan yung mga wala pang tiket at yung kararating pa lang kasi tuloy-tuloy yung pagdating ng mga pasahero, kagaya nga ni Sir Oliver. Hindi niya alam na kanselado pa rin yung biyahe, pero meron din naman na nakakaalam pero nagbabaka sakali pa rin dahil nga gusto talaga nilang umuwi. So nag-iintay pa rin sila ng anunsyo ngayon at doon sa mga, ayon sa mga nakausap natin kahapon, meron naman daw pagkain na binigay sa kanila yung pamunuan ng bus station para nga at least man lang ay maaraos nila yung Pasko na nakakain sila ng maayos dito. So ngayon, hintay-hintay muna sila at umaasa na gumanda yung panahon para at least makapagbagong taon sila sa kanilang mga probinsya. Yan muna yung latest mula dito sa Cubao, Quezon City. Balik sa'yo, Marie. Nako, tiis-tiis at konting pasensya pa ang mahalaga, ligtas ng lahat. Maraming salamat sa iyo, Darlene Kai. Higit sa pagkasabik, balot ng pag-aalala para sa kanilang pamilyang nasalanta ng Bagyong Ursula, ang mga stranded pa ring pasahero sa Batangas Port. Live mula sa Batangas City, narito ang unang balita ni Cecil Villarosa. Cecil? Susan, hindi gaya kahapon, bahagyan ng maaliwalas ang lagay ng panahon dito sa Batangas City. Kaya naman umaasa ang mga pasahero na sana matuloy na ang biyahe ng mga barko ngayong araw na ito. Gaya nga ni Edson Valera na pauwi sa kanyang bayan na San Jose, Occidental Mindoro. Gusto na raw niyang makapiling ang kanyang pamilya dahil isa raw ang kanilang lugar sa mga tinamaan ng Bagyong Ursula. Natuklap daw ang bubong ng kanilang bahay dahil sa lakas ng hangin. Kaya naman labis ang kanyang pag-aalala para sa kanyang pamilya. May mga bus pa rin na dumarating dito sa pier pero pinagmamaniubra na lamang sila at hindi pinapayagan na magbaba ng pasahero. Unti-unti nang gumaganda ang lagay ng panahon dito. Nagiging maliwalas na ang kalangitan. Pero dahil nga nasa ilalim pa ng storm signal ang Batangas, bawal pa rin munang bumiyahe ang mga barko. Sa pinakahuling tala ng Coast Guard Station Batangas, nasa higit 1,000 ang mga stranded na pasahero sa loob yan ng Terminal 1 at Terminal 2 ng Batangas Pier. Yun namang mga naantalang rolling cargo at private vehicle ay nasa 69. Tumawag yung aking mga pamilya na wasak daw ang bahay nila sa Occidental Mindoro, wasak tanggal ang bubong. Mas malakas pala doon, ma'am. Yun nga sana. At dahil nga gumaganda na ang lagay ng panahon, humahaba ang pila ng mga sasakyan sa labas nitong Batangas Port. Yung mga cargo truck ay nasa 164 at yun ang mga pribadong sasakyan ay nasa 117. At live mula dito sa Batangas Pier, balik sa inyo, Susan. Maraming salamat, Cecil Villarosa.